Samantala sa ibang balita naman, umabot po sa above normal level ang ilang ilog po sa lalawigan matapos po ang malalakas na pag-uulan nitong weekend. Batay po sa monitoring po ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office or PDRRMO, umakyat po sa 7.4 feet ang antas po ng tubig sa Marusay River sa Calasiao, habang naitala naman po sa 5.4 meters sa Sinukalan River sa Santa Barbara. Mas mataas ito kumpara sa kanilang normal level na 2 feet at 6 meters. At ayon po sa ulat ng ahensya kahapon, September 7, bandang alas 11 po yan ng umaga. Samantala, nanatiling nasa below normal level naman ang Balingkawaging River sa May Mabini, Agno Banga River sa Bugalyon at Buad Kayanga River sa San Fabian, habang nasa normal level naman ang Pantal River ng Dagupan City. Patuloy namang naglalabas ng rainfall at thunderstorm advisory ang PDRRMO, bunsod ng epekto ng hangin habagat na nagpapaulan sa ilang bahagi ng lalawigan. Kaugnay nito, tiniyak naman tanggapan ang tuloy-tuloy na monitoring at paghahanda upang matiyak ang kaligtasan ng publiko laban sa banta ng pagbaha at iba pang posibleng epekto ng sama ng panahon. IFM News. IFM News. IFM News.